Ano na ako, may 3 years na. Sako pa to ni nila Sally, nila Lisa. Ang sakit mo tayo nang pinagamat dito eh. Yung sa ovary ko po, kasi na ano na ako na operahan. Ovarian cancer to. Tapos po, yung spinal po dati, yung pumunta po ako dito, nakasuot pa yung breast ko. Oo, nakasuot pala siya ng breast na bakal. Ngayon, yung first na alignment mo te, after 3 years, hindi na nakabit. Mga ilang buwan. Ano po, bihira ko na po sinusuot pag nagbibiyahe. Pero ngayon, may breast ka. Inainis ko, hindi ko sinusuot. Ngayon. Survivor cancer siya pa, bali 5 years na ngayon. Dahil yung kay Cristo. Kung may case po kayong ganito, hindi po ako nagpagaling sa kanya. Kasi kahit ngayon, kaya lang siya bumalik kasi yung spinal niya, hindi namin pinakalaman yun. Ang pinakalaman lang namin yung lower back niya. Pero yung upper back, yung upper back niya, lower back niya, hindi namin pinakalaman. Pero ngayon, kinabitan naman siya ng energy ulit sa spiritual. Ano sagot mo naman ito? Minamata mo? Lumiwanag po, kanina parang Yan. Kung may case po kayo ng ganyan, ulitin ko lang ha, hindi kami ang nagpapagaling. Kahit ako, wala akong tiwala sa sarili ko. Saka ano po, lumakas po yung katawan ko. Kasi meron din kami yung pasyente, si baluktot ang paa at si ganon ang kamay. Nagulat kami paano nakalakad yun na mag-isa. Ang sagot niya, sa pag-pray, pag-tiwala, ipapagan. Ito survivor cancer to sa sa mattress. Maraming salamat sa lahat ng nagpaalam ka natin. 1 minutes lang yan siguro. Salamat po, Apong Jesus Nazareno, niligtas niyo po yung lahat ng karamdaman ko na bigyan mo pa akong mahabang buhay. Dahil marami pa po ako bigas ko sa buhay mission po, lalo na pag sa Copos for Christ po. Maganda yun. Ipagpatuloy lang. Basta Sige, pag may gusto bye-bye, kayo ng ganyan, tatagan nyo lang ang pagdarasal. Huwag lang kayo bibitaw. Yun, maraming salamat. Bye-bye, Nay. Ate, bye-bye. Bye-bye. Sige.